Kasi ako po ay nandoon. Alam niyo naman, nandoon ako sa Battle of the YouTubers. At so yes, si share ko sa inyo, ang nanalo po sa laban na yon ay si Billy Jack. What's up mga ka-OFW Hero? Welcome back again to my YouTube channel mga ka-OFW Hero. So yun nga no mga ka-OFW Hero, medyo matutulog na tayo kaya lang napadaanan ko tong video ni Coach Alexis Tolentino mga ka-OFW Hero. At disclaimer lang mga ka-OFW Hero, kung ano yung lalabas dito sa bibig ni Coach Alexis Tolentino, yun lang din ang bibigyan natin ng video reaction patungkol nga dito kaya Billy Jack Sanchez na inilabas nila ng video kanina at dito rin kaya Boy Bagsek mga ka-OFW Hero. Kaya dahil itong si Coach Tolentino mga ka-OFW Hero, isa siya sa nandoon na guest dito nga sa The Battle of the YouTuber. At dito nga mga ka-OFW Hero, in-announce niya na ang nanalo nga dito sa labang Billy Jack Sanchez versus Boy Bagsek, itong si Billy Jack Sanchez mga ka-OFW Hero ang nanalo. At dito ipinaliwanag niya ang mga kaganapan dito sa loob ng The Battle of the YouTuber habang naglalaro or naglalaban itong magkatunggali na sina Billy Jack Sanchez at Boy Bagsek. Ito, panoorin natin mga ka-OFW Hero. Let's G! Hi guys, magandang araw mga kabakal. So pag-uusapan natin yung nangyaring laban kay Boy Bagsek at kay Billy Jack mga kabakal. So malamang ay napanood nyo na ang video na nilabas ni Boy Bagsek at ni Billy Jack, na ang sabi ni Billy Jack na ginulpi niya at natalo niya si Boy Bagsek. At ang sabi naman ni Boy Bagsek ay humihingi siya ng rematch. Napakadumi daw maglaro ni Boy Bagsek sa laban. So share ko lang sa inyo yung nangyari since naman na nilabas na nila yung mga video nila kung sino ba yung mga nanalo, then allow na po akong maglabas ng nanalo or yung mga nangyari doon. Kasi mga kabakal, yung konting details lang naman, kasi ako po ay naandoon. Alam niyo naman, naandoon ako sa Battle of the YouTubers. At so yes, i-share ko sa inyo, ang nanalo po sa laban na yon ay si Billy Jack. So yun nga no mga ka-OFW Hero, at alam naman natin na si Coach Tolentino nandun nga sa The Battle of the YouTuber. Alam niya lahat ng mga kaganapan dito nga sa palarong boxing at saka sa basketball mga ka-OFW Hero. At dito nga naglabas ng video itong si Boy Bagsek at itong si Billy Jack mga ka-OFW Hero. So yung kung ano yun na pag-usapan lang dito na nga magkabilang kampo, yun lang din ang ilalabas ni Coach Tolentino. At dito nga mga ka-OFW Hero, sinabi ni Coach Tolentino ay nanalo nga itong si Billy Jack Sanchez mga ka-OFW Hero. At syempre, masabi ko rin sa inyo mga ka-OFW Hero na bago lang din ako sa channel ni Coach Tolentino. At kung gusto niyo ng update patungkol nga dito sa The Battle of the YouTuber, dahil nandun siya sa mga ganap na yon, i-update niya kayo mga ka-OFW Hero. Kaya ano pang hinihintay niyo at pumunta na kayo sa channel niya kay Kabakal. At syempre, isubscribe na natin yan para sa mga update mga ka-OFW Hero. At dyan din tayo kukuha ng mga clip video para kahit papano ma-i-update ko rin yung mga subscribers natin. So tuloy pa natin mga ka-OFW Hero. So natalo po si Boy Bagsek. Pero kung makikita nyo naman sa video ni Billy Jack, puro pasa ang kanyang muka. Dahil alam naman natin na si Boy Bagsek at si Boy Ungas ay mahilig tumarget sa muka. Kulang sila sa body shot, more on sa muka talaga sila naka-focus. Kaya ang tinamaan halos lahat kay Billy Jack ay yung kanyang muka. At the same time, nagkaroon kasi ng, alam yun, ng bagong rules sa suntukan ng mga sikat. Kasi hindi naman itong ordinaryong boxing. So ang nangyari po doon ay pinili nila na walang headgear. Pumayag ang parehong side na walang headgear. Alam naman natin na mahilig sumuntok at mamuro ng suntok si Boy Bagsek at si Boy Ungas, di ba? So yun yung naging disadvantage ni Billy Jack, kasi puro mukha ang suntok sa kanya. So yun nga no mga ka-OFW Hero, nabanggit nga rito ni Coach Tolentino
na talagang dito nga sa mga video ni Boy Ungas at saka ni Boy Bagsik, mga ka-OFWBero, kung mapapansin nyo, madalang silang tumira sa katawan, kundi puro talaga sa mukha talaga ang tira nitong magkapatid na to sa mga last video nila dito nga sa lugar nila sa Negros Occidental, sa mga nakakalaban nila. At ang naging advantage pa rito ni Boy Bagsik, mga ka-OFWBero, ipumayag itong si Billy Jack na walang headgear. Doon nagkamali ng desisyon talaga itong si Billy Jack, mga ka-OFWBero, dahil alam naman natin sa lugar nila doon sa Negros Occidental, ang palaro nila doon walang headgear. Yun pa nga yung madalas kong i-question sa mga kapatid na hangga't maaari merong headgear. At dito nga sa The Battle of the YouTuber ngayon, pwede pa lang kahit walang headgear. So, kailangan magkasundo ang magkabilang kampo na kung papayag ang magkabilang kampo na walang headgear, okay, tanggal ang headgear. So, kung pumayag ka na may headgear, so may headgear. Ganun pala ang bagong palaro dito sa The Battle of the YouTuber, mga ka-OFWBero. Ito pa, pakinggan pa natin si Coach Tolentino sa mga kaganapan dito nga sa The Battle of the YouTuber sa palarong boxing. Yun nga lang, kung napansin nyo, mas malaki talaga si Billy Jack kumpara kay Boy Ungas. Nakita ko si Boy Ungas, si Boy Bagsik, mga kabakal. Even kay Boy Ungas, mas malaki pa rin si Billy Jack. So nakita ko si Boy Bagsik ng personal, nalapit ako siya ng personal, ang nipis niya. Literal, mga kabakal, na maliit siya, manipis siya, kaya ganun siya kabilis. Para sa akin, kinulang si Boy Bagsik ng power. Kasi nga naman, kahit mabilis ka at mabilis kang sumuntok, so ngayon, may mga parte ng katawan natin na kaya yung suntok ng mga mabilis na tao kung wala masyadong lakas. May lakas sa pagsuntok sa mukha. Pero doon sa ibang parte ng katawan, ay yun yung mga naging advantage ni Billy Jack. At the same time kasi, mga kabakal, doon sa sinasabi ni Boy Bagsik na nandaya at maduming maglaro si Billy Jack ay, well, hindi natin pwede talagang, para sa akin, hindi mo pwede talagang isise sa paano yung maduming laro or ano ba talaga yung tamang laro. Kasi mga kabakal, walang proper rules yung suntukan ng mga sikat kumpara sa regular boxing. So, yun nga mga ka-OFWBero, dito nabanggit niya Coach Alexis Tolentino na yun nga sa tangkad, yung sa hype ni Billy Jack Sanchez at saka sa kaya Boy Bagsik, mga ka-OFWBero, ito yung pinaka naging magandang advantage ni Billy Jack para dito kaya Boy Bagsik, mga ka-OFWBero. Pero ang advantage naman nitong siya Boy Bagsik dito kaya Billy Jack, manipis ang katawan ni Boy Bagsik, mga ka-OFWBero. Kaya kahit anong galawan dito, kaya niya nga gumalaw kumpara dito kaya Billy Jack. Dahil may taba pa si Billy Jack kung tutuusin, mga ka-OFWBero, kumpara dito kaya Boy Bagsik. So yung bilis nakuha ni Boy Bagsik dito. At dito nga, mga ka-OFWBero, about dun sa headgear, di ba? Tinanggal nila yung headgear. So yun yung rules, isa sa rules na nadagdag. At dito nga nabanggit ni Coach Alexis na meron pang ibang rules na nadagdag kumpara dito sa mga yung totoong laro dito sa boxing, mga ka-OFWBero. At natatandaan ko yung napag-usapan nila ni Rendon. At siguro dito na yung sinasabi ni Boss MJ na meron pang dito, yung protection dito, protection sa katawan, protection dito sa ano. Yun yung kung mapag-uusapan nyo. Kung walang protection, pwedeng hindi nilang gagamitin yung protection. Kung kailangan na meron silang protection, pwede rin gamitin yun. So yun yung nadagdag ni Boss MJ, mga ka-OFWBero. Diba, ang regular boxing, may mga rules yan. So ngayon, since na iba ang rules ng suntukan ng mga sikat kumpara sa boxing, so pwedeng magawa yung ibang mga bagay. Yun po yung nirereklamo at sinasabi ni Boy Bagsik na madumi maglaro si Billy Jack. So yun pala yung ibig sabihin nitong si Boy Bagsik na nandaraya itong si Billy Jack dahil nga dito sa bagong rules na naging additional ni Boss MJ Makagago, mga ka-OFWBero. Siguro ang alam na ni Billy Jack yung laro, yung rules, mga ka-OFWBero, dahil nga siyempre nandun siya sa Maynila at siyempre nare-review niya na kung anong klaseng rules ang meron dito sa palarong The Battle of the YouTuber. Itong si Boy Bagsik, siyempre kung ngayon mo lang sinabi para tapos bukas na gagawin yung palaro, parang siyempre bilang isang
simpleng tao ka lang, siyempre hindi mo agad makakabisado yan. Kumbaga, papasok ka pa lang sa training pa lang, si Billy Jack, kumbaga, regular na, di ba? Yun yung ibig ko sabihin, mga ka-OFW hero, yun yung naging advantage dito ni Billy Jack sa palarong boxing nga, dahil nga alam niya na yung mga rules. So, yun pala, yun. So, pero para sa akin, mga ka-OFW hero, ha, siyempre, iba pa rin yung tayo ang nakasaksi sa sariling mata natin. Eka nga, to see is to believe, diba? Mas maganda, intayin pa rin natin yung labas ng pay-per-view. Hindi ko naman sinabi na hindi kayo maniwala dito kaya Sir Coach Tolentino. Pero sa atin, tayo bilang isang Pilipino, alam naman natin, mautak din tayo. Siyempre, iba yung nakikita natin, diba? Yun yung pinaka-dabis na nasaksihan mo. Iba pa rin yung mapapanood mo ng sarili mong mata dito nga sa palarong The Battle of the YouTuber, mga ka-OFW hero, dito sa pay-per-view nila. Yun ang pinaka-ihintayin natin talaga. So, paano mga ka-OFW hero, sana nagustuhan natin ang content natin. At syempre, huwag niyong kalimutan na i-subscribe natin to si Coach Tolentino patungkol sa mga update, patungkol nga dito sa kaganapan dito sa The Battle of the YouTuber. Marami pa siyang i-upload dyan, sigurado ko sa inyo. Kaya, kung may makita kayong mga update, syempre balitaan nyo rin ako dahil marami tayong binibisitang channel, mga ka-OFW hero. So paano, hanggang dito na lang, OFW hero, peace out, salute!